Hello, welcome to my channel. Sa araw po na ito, ang akin pong ipipakita dito sa video kung paano po natin i-check or i-repair ang ating mga flat iron na ating ginagamit po sa bahay sa papatansa ng ating mga damit at pila na kailangan natin itansa. Ngayon po, ang flat iron na nakikita dito sa video, ito po yung walang sira, so ipapakita ko lang po kung ano ang mga dapat nating gawin. Kung ang ating mga flat iron na ginagamit ay ayaw na po siyang mag-init, natin i-repair kapag ito po yung nangyari sa ating mga ginagamit na flat iron. Ito po, binubuksan ko na po siya. Tinanggal ko na po ang dalawa niya screw. Ito po, kailangan ko natin ilandahan. Ganito po ang itsura ng flat iron na ating ginagamit sa pag-cut. Ito po ang kanyang easy cord. Dalawang terminal, at ito naman po ang kanyang heater. Kita po natin ano ang dapat natin gawin pag yung mga flat iron natin ay ayaw nang mag-init. So, ibig sabihin, hindi na natin ito magagamit sa pagplansya ng ating mga damit. Ang pinaka-basic po na dahilan kung bakit ayaw na po ating mga flat iron ay ang problema po nito, nag-blow na po o nasira na po ang kanyang thermal fuse. Ito po ang kanyang thermal fuse. Ito po ang kanyang itsura. At dito po natin yung matatagpuan dito po sa bandang. Ngayon po, buksan po natin. Para ipakita ko po kung paano ito buksan. Ayan po. Ito po ang kanyang thermal fuse. So kapag ayaw na po mag-init ang ating mga flat iron, ito po ang unang dapat natin palitan. Ito po yan. Ito po yan. Connected po yan sa isang wire or isang terminal. Ito po ang kanyang heater. Yan po. At ito po ang una natin dapat palitan. Ito po wala itong connection. Ito po pabigat lamang. At ipakita ko naman kung kunyari tapos na kayo nagpalit ito, inilitan nyo ng fuse, so ayaw pa rin mag-init ang ating mga flat iron, napakita ko rin kung paano pa natin ito ayusin at hanapin ang ito pang dahilan kung bakit ayaw po siyang mag-init. Pagkawalik ko muna ito ng pabigat sa bakal. Nabalik ko na po ang kanyang bakal. Yan po. Pakita ko naman kung ano
Yan ang papang dapat natin gawin kapag ayaw na po mag-init ang ating mga flat iron. Po, check mo natin yung tester. Ito po ba yung gumagana? Tapos, ganyan po ang ating gagawin. So, ang kanyang easy cord or tinatawag din na power cord. Tingnan nyo po ito. So, ito po ba mayroon bang contact sa kanyang terminal? So, kung makikita natin, ito, mayroon din itong contact. Ayan po. Kita po natin, mayroon po siyang contact. Sa kabila naman, mayroon din itong contact. So, ibig sabihin, gumagana po ang kanyang heater. So, hindi pa ito nasira. At kung kunyari naman na hindi pa ito gumagana, ito po ang ating dapat gawin. Kaya po, lalapit ko dito sa camera. Kung titingnan nyo po ito, pariho lang po yan dito. Malaga po ito. Pinapakita ko dito. Dito po ang kaniyang contact sa isang terminal. Minsan po, sa sobrang dumi, ayaw na po siyang mag-contact. Kaya po, isa rin po ito sa dahilan kung bakit ayaw pong mag-init ang ating mga flat iron na ginagamit po sa bahay. So, ganyan lang po kasimple. Ito ang pinakamahirap intindihin dahil kapag bago na yung fuse, walang sira yung heater, at walang damage yung easy cord, dito ka na pupunta. Ito ang dapat mong linisin. Okay, pakita po natin kung paano ito linisin. Gumamit ka lang ng sandpaper at pagkatapos ipasok mo yan dito sa kanyang terminal contactor para po kanyang mga dumi dito sa loob ay matatanggal po yan. Dito po yan. Pasok mo yan dito at saka lilinisin para po ang kaniyang contact ay maayos po dahil mawala na po yung kanyang mga alikabok. Ito po yan. Ito po yan. Dapat nating linisin. Ito po yan. Linisin mo yan. Katulad po nito. Dito lang po yan. Kita po natin. Dito po yan. Linisin mo yan dito sa ilalim. Pasok mo yung sandpaper. Yan. At pagkatapos po, try po natin kung mayroon na ba itong contact. So, makapansin po natin, kapag mayroon ng contact, umiilaw po ang kanyang bulb. Umiilaw po yan kapag mayroon ng contact. Ngayon po, subukan po natin. Ito ay ating ikutin po natin at subukan. Yan po. Nakikita po natin sa camera. Ayan ay umiilaw po yan. Yan po. So, ibig sabihin, yan po ay gumagana na po ang kanyang heater. So, ako po yung nagpapasalamat sa mga taong nanonood at sumusuporta po dito po sa aking ginagawang video. Hanggang sa masunod po pang video, maraming salamat po at sana po mayroon po kayong natutunan kung paano po natin ayusin ang ating mga flat iron na ginagamit sa bahay sa pagplansa ng ating mga damit, cotton, o ano pa man. Maraming salamat po sa mga taong nagpatuloy na nag-subscribe at nanonood sa aking mga ginagawang video. Maraming salamat po.